Matinding pinsala ang iniwan ng Hurricane Beryl sa dalawang isla sa Grenada sa Eastern Carribean Sea. Batay sa Grenada's Prime Minister Deacon Michel, sa tindi ng epekto ng bagyo, kailangang umpisahan sa simula ang pagtatayo ng mga istruktura. Kita sa satellite pictures ang epekto ng Hurricane Beryl sa northeastern Carribean Island, Grenada. Sa ulat ng mga opisyal, 98% ng mga gusali ang nagtamo ng pinsala kung hindi man tuloy ang nasira. Nasa 7 tao ang iniulat na nasawi sa Caribbean dahil sa bagyo. Nakataas naman ang Category 4 storm ngayon sa Jamaica, kung saan patungo ang mapaminsalang weather system.